Pinawagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas. Ang Katas ng Nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Call and Tits, nais ko lang po ibahagi ang mga katas ng aking nakalipas. Totoo nga siguro na kapag mas bata ang iyong kapartner, ay nakakakulo ng dugo. Ako po pala si Val, 45 years old ng Project 6, Quezon City. Hiwalay na po ako sa una kong asawa at nasa kanya ang anak namin. Wala na rin akong balita sa kanila dahil inilayo na niya ang aking anak. Nag-iisa na lang po ako sa buhay, kaya para mapawi ang aking kalungkutan ay naghanap ulit ako ng makakasama sa buhay. At nakilala ko ang 20 anyos na single mom na si Janet. Isa po siyang waitress sa isang videoke bar. Halos linggo-linggo kami mag-iinuman doon kasama ang aking mga katropa. At ganito po ang aking kuwento. Nagustuhan mo ba yung kanta ko dyan? Ano ba yan? Ang pangit naman ang kanta ng tao. Mama, bakit mo sinama dito sa trabaho mo? Busy ka mag-serve ng ulam tapos may mga kumakanta pa na pangit na tao. Bayan, galing mo talaga kumanta ng Delilah, bay. Anak, huwag ka maingay. Dito na po yung sabaw. Hello, oy, thank you. Salamat. Thank you. Val, thank you sa kanta mo. Pero, Nagustuhan mo? Para sa iyo yun. talaga? Tsaka, Di ba 45 ka pa lang, pero bakit pang matanda na yung kanta mo? 45, matanda na yan. 45, kaya nga, yan ang kinanta niya eh. Kasi ang kumakanta niya sa akin, lolo ko, yung 70. Pero 45, di ba? Ako ang lolo. Ako yung kumakanta niya. Bakit? Ayun. Ako yung lolo niya. Ha? Ay, magandang gabi po. Sinasabi ko lang ha, huwag mong saktan tong aking apo kung may gusto ka dyan. Ay, nasan ba tayo ko na? Ay, huwag kayong mag-alala kasi kahit wala naman na po akong asawa eh, kaya kung mararapatin ko, asawahin ko yung anak ko, yung papayag kayo. Tatanggap ko naman kung kahit may anak siya eh. Mama, yun ba yung naliligaw sa iyo, Mama? Parang madungis siya, Mama eh. Parang madumi po siya. Anak, hayaan mo na. Okay na yan kasi parang maganda yung trabaho niya ni. Kaya hayaan na natin. Tay, Anak. Tay, payag po ba kayo na kami na ni Val? Ay, kung wala namang tie-up itong taong ito, pwede. Sa totoo po, dati na po akong may asawa pero walay na po kami. Tapos na... May anak ka na ba, Val? Sabihin mo na ngayon. Meron akong anak. Ilan Sa kanya. Isa lang.
Baka naman kasi mahirapan tayo niya sa sustento. Baka lagi Hindi kang na ako tawagan nagsusustento yan. kasi hindi na pinapakita sa akin yung Baka bata. manggulo sa atin yan. Ay, hindi nun. Tagal na kaming wala nun. Ready 10 ka ba taon na. tanggapin yung anak ko si Jinjin? Ay, tanggap ko yan. Mama, pero siya hindi ko siya tanggap. Bay, ako rin ba, hindi ko rin tanggap yan, bay. Kasi yung batang yan, atikas ang ulo ba yan? Magsakit ng ulo mo. Bakit mama, pumapatol sa bata yung mga kaibigan ng jojowain mo, mama? Kung pwede, wag ka na lang mag-boyfriend. 20 years old ka pa lang. Grabe itong bata to, 3 years old pa lang. Ang daldal na kasi 70 na, yung nanay niya. 70 ng anak. Grabe yung batang ito. At talino mo. Talino mo, kid. Kid, ang talino mo, kid. Ay, matalino talaga yung apo ko kasi nagmana sa akin yan. Opo, mag-a-advance po ako sa... Accelerated yan. Ha? Imaginin mo, yung apo ko dahil sumatalino, college ka na apo, di ba? Kinukuha yan sa Ateneo, sa UST. Pati sa Lasal, kinukuha yan. Opo, pero ang tinanggap ko po ay sa science high school po kasi para advance po. Mama, balik na po ako sa edad ko. Ako nga, hindi nga ako nakapasa ng yung acceleration exam, hindi ako nakapasa. Pero yung apo ko, pasado yan. Basta wag po kayo mag-alala. Hindi ko naman... Handa ka bang maging responsableng asawa at saka anak? Ay Oo. ama sa anak ko? Para sa'yo, Janet. Talaga, Bal? Handa Tanggap ako. mo ko kahit single mom lang ako. Ano ka ba? Kahit may nakaraan ako. Kahit sobrang pait ng katas na nakalipas ko. Huwag kang mag-alala, dagdagan na din yung katas na yan. Sige, meron na. Hoy! Isko itong apo ko talaga. Apo sa tuhod ko na pala itong isa. Ano tanggap mo ba, Bal? Ang gulo ng pamilya namin. So kung magkaanak kayo, apo sa talampakan yun? Ay, hindi pa. Kasi ito naman yung... Apo sa tuhod din po, Lolo. Kasi Apo. according to the family tree, the consanguinity. Hoy, may family tree ka pa nalalaman. Apo sa tuhod. Sige. Basta, huwag mo saktan Gulo yung po apo. natin, ano po ba talaga? Tatanggapin na lang po siya na bagong papa ko o hindi? Tanggapin mo na, ha? Okay po. Daddy Bal, asan yung pasalubong mo? Punta-punta ka Ha? dito sa bahay. Bibilang kita pagbalik ko, ha? Hindi, unang ligaw mo, wala kang pasalubong. Ayan, dyan yan. Hoy! Red flag po yan. May alam ka pang red flag? Ikaw talaga, baka sumapi ka na sa ibang... Red flag po yan kasi unang akyat po manikan. Dapat may dala pong pagkain ang partido na lalaki. At saka asan po yung mga... Hoy, ang gulo na ka. Bal, malis ka na nga dito, Bal. Ang gulo na nga po ko, Bal. Janet, tanggap mo. Tanggap din kita. Pares na naman tayo, di ba? Well, huwag kang magmamadali. Huwag mo muna ako hubaran. Oh, Hindi ka ba marunong ng foreplay muna? Kalimutan ko na yan. Tagal ko nang walang ganyan eh. Ano ba yan? Diretso na to. Nagbabagay ako. Ayoko yan. Hindi ako sanay na ganyan. Gusto ko merong 1 hour foreplay. Hindi na kaya. Nangangatog na yung tuhod ko. Ano ba yan? Ayoko. Di tayo Diretso na. magkakasundo sa... Ayoko muna. Ano ba yan? Kaya nga ako nagsuot ng tibak para sa iyo. Tapos tatanggalin mo Gano, agad. hindi ko tatanggalin. Hawiin na lang. Awi. Werpa talaga si Janet Colantits. Natsa-challenge po ang aking pagkalalaki dahil nga batang-bata. Kaya napapalaban din ako.
nagdesisyon na ako na wag na siyang pakawalan. Ano? Sabay tayo, Kim. Ha? Bay, dali, bay. Bay, totoo ba yan, bay? O bakit? 1, 2, 3. Ano? Grabe ka naman magdesisyon. Bakit naman impulsive decisioning maker? Oo nga, bro. Baka huwag ka padalos-dalos, bro. Batang-bata yan, pero immature yan, bro. Kaya nga. Yun na nga, mga bro. Sayang batang-bata. Kaya ito na, pakasalan ko na to kahit sa West lang. Alam mo, single mom mapasaki na siya. pa. Alam mo naman yung mga record ng single mom. Basta single mom, di mapagkakatiwalaan kasi marami ng experience. Lolokohin ka lang yan, tol. Oy, hindi ganyan si... Tingnan mo, Hindi ganyan si Janet. Hindi, ganyan Ikaw lahat kung ng niloko single. ka ng jowa mo, Hindi Kim, ako huwag mo niloko. kong Ako damay. nanloloko. Ako ang nanloloko. Kapal Kasi mo. single mom ako dati. Sige, mom ka natin. Naging tomboy ka na. Oo. Nagbago na kasi para hindi na ako lalakero. Naging tomboy na lang ako. Bay, sasabihin, tama yung sinabi niya, Bay. Tingnan mo, naging tomboy na siya, napagod na siya. Kaya sinasabi namin, Bay, huwag mo na pakasa. Nakalabas ka na nga dyan, Bay. Yung iba nga gusto nung lumabas. Kaya Ikaw, nga eh. papasok ka ulit, nakalabas ka na. Tama. Mahal ko yung tao Tsaka saan ka pa makakahanap? Ako 45, siya 20. Saan ka pa Sa makahanap bagay. ng Pero masikip pa ba? Grabe, talagang Kahit nanganak na? pit na pit. Cesarean eh. Oo. Kaya bro. pala. Basta bro, ingat ka dyan, bro. Bong. Ano yun, Kim? Sabihin mo, Kim. Alam mo, mahihirapan ka sa immature na single mom. Baka saktan ka lang. May CCTV footage ka ba dyan? Sa para kuha ng Ayan. CCTV, kitang-kita na nag-party-party. Itong si Janet, may kasayawan pang ibang lalaki. O, diba? Basta, wag mong sabihin na hindi ka namin binalaan, bala. Tandaan mo, bumilang ka ng 3 weeks. Hihiwalayan ka niyan kasi Di, gusto niyan, pakangkang. di, ko talaga, pakakasalan ko na nga. Ay, ang bilis Bay, naman. bahala ka talaga, Bay. Sisisi ka, Bay. Nabuntis po si Janet. Kaya naman po ay pinakasalan ko siya sa Huwes. Sabi ko sa kanya ay paninindigan ko siya. Subalit, nakasal nga po kami at nanganak na po si Janet. Makalipas lamang po ang ilang buwan matapos manganak. Gumimik na agad kasama ang mga barkada. Bakit mo ba ako pinipigilan? Kasama yung mga kaibigan ko. Anong klase ka? Alam mo sila... Iniwan mo ko dito sa bata tapos ikaw gumigimik ka. Baka mabinat ka. Dati ko pa naman yung ginagawa. Walang binat-binat sa akin. Alam mong sanay ako dun eh. Kaya mo ako pinakasalan, diba? Dahil tanggap mo ako. Ba't ngayon pinipigilan mo ako? Ayoko na! Hiwalay na tayo! Uy, makinig ka. May anak ka ng tao. Tapos, gigimik-gimik ka Porque pa. may anak, di na pwedeng gumala. Hindi na pwedeng bumarkada. Di na pwedeng mag-inom. Di na pwedeng magyosi. Yun na nga eh. Uminom ka. Nagsigarilyo ka pa. Paano yung bata? Naka-breastfeed pa yan sa'yo? Hindi niya naman yun maiinom. Ano? Umihi ako bago ako nagpadede ng bata. Anong klase kang ina? Ha? Anong klase kang ina? Dapat alam mo yan, ha? Huwag mo kukwestiyonin yung pagiging nanay ko. Wala ka sa sitwasyon ko. Napaka-immature mo. Alam mo, nagsisisi na ako kung bakit pa kita pinakasalan. Mas nagsisisi ako kaya hiwalay na tayo. Ako? Talaga, ang tanda mo na kasi wala nang magkakagusto sa'yo. Kaya iwanan na kita sa akin kasi marami nang liligaw. Kaya kitang palitan agad-agad. Ganun? Sige, hindi mo makukuha yung bata. Sa akin yung bata. Sige! Sa'yo na! Sa'yo na yung bata! Talagang
Talagang gusto mong magkipaghiwalay na sa akin? Oo! Ang toxic mo! Ayoko na sa'yo! Wala kang kwenta! Huwag mo Yan ka na! Huwag mo akong masabihan walang kwenta. Wala Mas kang kwenta! nila! Mas wala kang kwenta! Hindi maghiwalay na tayo! Mag-iwan talaga! Talaga! Sino tinakot mo? Ako? Mas marami pa yung mangyayari sa buhay ko! Mas maganda yung kinabukasan ko kaysa sa'yo matanda ka na! Janet! Baala ka na dyan sa bata! Buhayin mo yung mag-isa! Janet! Janet!